Sa uwi. Every age chosen trace he runs up of the fall. Every will save you by his grace and Christ. Lord of all, every will save you by his grace and every king to sa mga langit, Ginoo, salamat sa inyong oportunidad ang pagsimba ng aga. Salamat, Ginoo, ang pagpukaw mo amon ng oras. Ang pagkatol, Ginoo, amon na dito. Salamatan ang kabugtuan ng abroad, Ginoo. Kaya lang inihirahan, pangunahin nga aming programa. Bendisinan mo sa mga pamilya, magpamilya kalinaw, and Kamuraya Vera. Namun dahil ilang mga membro ginaampo namon nga makatambong hininga amon virtual worship. Kung diin matagan liwat irahan mensahe nga tikan hain. Kali sa mga panlawas ng adlaw ito kami Ginoo. Pakalimit ang mga kalugaring. Kaya ang mga sala ang ngaran ni Jesus nga personal nga manunubos. Amen. Amen. Okay, so makalikitahan aton special number. Jason. Oh, Jason. Special number. pawalihan lang ko ma'am, ay lang ko kanta. Sa morning gani, wajud. Pianista ba yan? Sister Lorian kahit po. Oh, si namo na. Sister Lorian, kanta ka raw muna. Kanta. Yes. Yan, ever ready. Ibagod pag youth, ano? Yes. President. President talaga. Okay. Di rin Tagan natin napariban. panahon, Sister Lorian, nakabutuhan. Araw, wala mo siya kakuan. Mute mo siya. Hindi. Unmute mo. Nakauna. Ay, ka. Hindi siya nakaano. Pangit ako. Nag-prepare pa. Sige lang. Ton Oding. I-open ang video. I-mute ko para maliwanag yung kanta mo, ha? I-mute ko, pero Okay, unmute sige. yourself, Miss Lorian, ha? Sister. Apo. Okay. Dito good kita, may Oding, may manok. Mag-video ka na rin. Aray. Hairan, Uding. Din ang miming. Baiton. Okay lang. Miming. Ay, wala ako nga di ko an -1. Kuha na lang ako pala. Oo, sige. Pag video eday, para kitang kita. Nakuha na Oding at pagkanta iday. Kawaman. Very nice.
Okay. Amid the countless blessings the Lord has given me, the light of truth and goodness, the Holy Spirit's peace. I see the many sorrows that His children must endure. So much hurt I long to heal. How can I change the world? There are hands I cannot hold, hearts I cannot comfort, tears that only miracles can stay. So let me love and serve and teach those who've come within my reach. For miracles begin that way. The Savior walked in Galilee, unknown in many lands, yet touching every nation by the labors of His hands, giving light to all the world by teaching but the few. He is my example in the work that I must do. There are hands I cannot hold, hearts I cannot comfort, tears that only miracles can stay. So let me love and serve and teach those who've come within my reach. For miracles begin that way. I will bear the burden of my neighbor in his need. I will share my Savior's love in every kindly deed. He will magnify my efforts and I'll understand at last that by the small and simple things are great things brought to pass. There are hands I cannot hold, hearts I cannot comfort, tears that only miracles can stay. So let me love and serve and teach those who've come within my reach. For miracles begin that way. Amen, amen, amen. Nakikig-do it. Amen. Thank you, Sister. Sister Lorian. Oo nga eh. Lorian, hadong ang good at ano. Mapailat yung mga background by nature. Very good, very good. Thank you. Lorian, pasensya ka na ng mga seniors magmamagtawa. Yes. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ilay, maupay baliton imkanta. Open im kanta. Pastor is around. They will request Pastor Risos for I am present. Pastor Risos. I'm gonna Good mute morning. everyone. I-mute ko muna everyone. Yes, yes. Pastor Risos, please unmute. Thank you. Okay, Pastor. Ako speaker? Si Jason. Ikaw, Pastor. Pastor Risos. Ha? Ako? Oh. Seniority. Oh, ako ngayon, anay. anay. Nagpasa Bible. Very. Asetan ba? Magkatinganganit na magbugto. Hindi mo paliwatan yung chat.
Pastor Randy, mo pa nga aga. Ako nga eh. Oh, sa gabi, okay. Kasi rin ko ato si Jason. Sa gabi pa, Pastor. Gabi pa, sa gabi pa, Lord. Sige. Anay, mamili nga text to di Kaya ha. kulot, Claire. Salamat, Pastor. Maupay nga kulot sa tanan, maupay nga aga, maupay nga gabi. Nay ha, kay mag-share ako sa akon nga video. Okay. Okay lang na? Okay na? Saan ako niyo? Okay. Yep. Ano itong word for contemplation? Ato na basahon dito sa Lamentation. Verses 23 to 22, 23, and 24. 25, 26. Through the Lord's mercies, we are not consumed, because his compassions fail not. They are new every morning. Great is your faithfulness. The Lord is my portion, says my soul. Therefore, I hope in him. The Lord is good to those who wait for him, to the soul who seeks him. It is good that one should hope and wait quietly for the salvation of the Lord. Ang Lamentations, asya ito na an expression ni Jeremiah ang iya mga sorrows in life. Si Jeremiah aton ginyaranan nga the weeping prophet. Nga ng Lamentations, asya ang iyang weeping. Na mao nagingaranan siya Lamentations ang iyang mga pagbako or iyang mga paghilak. But the amazing thing through it all na discover ni Jeremiah ang grasya sa Ginoo. One time Jeremiah was in the king's palace. Ang iyang question siya kinabuhi, kaya ano man niya nagsugot man ang Ginoo nga ighulog siya ngadto sa atabay nga waray man siya sala, nagserbisyo man siya sa Ginoo nga tangkod, kaya ano nga ginhulog siya ngadto sa atabay. Of course, there are people who were against him. Ilabi na ato na mga false prophets nga naghimo og mga mag-upay nga mga prediction. So anhitabo kay an hari naruyag man sa maupay nga mga balita, naaringit siya kan Jeremiah nan ginhulog siya ngadto sa atabay, takluban la siya dito siya ginpreso
lapokon nga tabay. Tagaan lang siya dito og iya nga kuan rasyon, iya pagkaon. But you know, the experience of Jeremiah beneath that dry well or muddy well was God's way of saving him from death. Because when he was deep down in the well, ginatake ang ilang nation, and then he was spared from death. So sometimes, naton nga mga bad experiences nga diri naton maintindihan, may ada nga ang greater purpose ang Ginoo para sa aton nga benefits. So, ang ginkinahanglan la para sa aton as people of God, we have to completely rely upon God's goodness. Because He will never fail us. He will never fail us. He will never forsake us. And He remains faithful no matter what. Makasaring kita unfaithful ang Ginoo at time of troubles, nga baga diri naton feel ang iyang presence. No. God is still there holding us. Diri lang naton ma-feel because we were overwhelmed by the circumstances in our lives. But God was there, is here, and will be there all through the way. So, ginupayan ako kagabi sa era nga testimonyhan na victim hadto na atong brother and pamilyahan victim ato nga pugto sa pagtuo because they have a different perspective. And ang mga tao na sari nga kadimalas good man nagbasa-basa la sa Bible namatay pa. Hay man la ang Ginoo. Kay Bible nang gingunitan patay gihapon. But para sa nagpagkitahan iya nga family, it was a beautiful death. It was a beautiful death because their father died communing with God. So they have that assurance of eternal life. They have that assurance of resurrection. Dili tanan na family siguro sa ilang family dili tanan mga active. Some were just, laylo tungod sa mga challenges sa kinabuhi. But it renewed their commitment to the Lord. Siyempre, ka-unfair man nga maluwas gud adto nga tawo ni tatay maluwas ato because he was communion with God, ready and iya nga life anytime mamatay siya, walay siya ang nga kadlukan. So, what if moabot na ang panahon nga ang mga linuwas ang Ginoo magka-urusa na iya na papuyon dito sa heavenly home. Tapos waray dito ang iya nga loved ones. It is very unfair for Brother Leopoldo na sila naluwas sa iya nga pamilya. So I challenged them last night na dapat maluwas gud ang tanan nga members ang family for the sake na aton nga loved ones nga namatay nga nakadawat ang kaluwasan because ang aton nga life din sa kalibutan it's not perfect. Ang aton nga family relationship is not perfect. Kadali-dali la malipayon tapos mag-away-away dayon na manluod and asawa nga tuhan yang bana nga to sa asawa, children to parents, parents to children. It's not a perfect relationship here no matter how good life here. Siguro maupay na aton nga pagkabuhi, nakakaungod kita sobrasan na aton ging kinahanglan nakapanahatag kita. But when it comes to emotional need, it's not perfect. We always seems to misunderstand each other. So we need a place and a heart that is not sinful so that we can express fully our love to one another. Here, we fall short of our expression of love because of our imperfection. But in heaven, we will live a perfect life because our sinful nature will be taken away from us because it will be replaced by a perfect heart, perfect thought, perfect body,
and there is no more Satan to tempt us, and everything is perfect and harmonious. It's there that we will enjoy family life. It's there that we will enjoy friendships. It's there that everything that we long for in our lives, in our emotional needs, will be supplied increasingly, because as knowledge increases in the kingdom of heaven after the coming of Jesus, so also love, the expression of love and joy increase also. So let us wait patiently for the coming of Jesus, because it's there that we will enjoy relationships. The beauty of heaven, one of the among them is meeting with loved ones and friends there. Mamimiss naton mga pamilya because of earning a living. Some of us are living abroad because we don't have opportunities here. Kung maopay lang natong kabutangan siguro din sa Pilipinas, diri na kita maghinarayo, di ba? Adagula kita hanaton nga pamilya. But it's because of the circumstances in life. Nagkinabuhi ang mga pamilya din nga haragyo, ang iba to sa Germany, sa Canada, sa Amerika, kaharagyo ora-oran usa ka pamilya. It's because the circumstances in life. Ang aton pag-express na aton nga love, kulang kaupay nagkamatay na la ang aton pamilya, waray gud kita makahatag tuod gud nga love para sa amon nga side. And cases we feel failure kay simpre we are not perfect, makasab-an ang bata, ma-misunderstood, ma-impatient kita, mawara kita sa lugar, tapos magpinangisog na sayop pala. Diri ngayon niya sayop. So, the expression of love is so lacking. What we pray is that all of us will be in heaven, so that when we get there, we can express fully the love that we have in our hearts, that we fail to express it because of our limited nature. I hope that we will just wait, because the Lord is good, and it is good to wait patiently for the Lord, because when time comes, when everything will be renewed, then we can express fully our love for our families. May the Lord will bless us today and will guide us today as we do our task. The word of God will bless your hearts. This is my prayer. Amen. Amen. Thank you. Okay. Amen. Right. That's great. So, yan nga mga kagahon mga kabutuan, makarikitahan aton sharing. So, wala kiabutan na kaulupang kan Ate Claire pag-share. Nagbasa madla ako. I just read. Okay, so nahon tayo Pastor Andy. Nag-rise ang liwat, Pastor Yolo. Oh, sige Todd. Nakon la may dakit didi pareho nga experience kan the brother o gana nga ni nga aton era anak nga bago pala nga kababaptize in town ni brother Miguel nga may asawa asya pa an katudol han era anak nga na eskwela church school Salcedo nga namatay. Oo, naligis patay ko dadto. Mga anong edad? kababautismo pala adto ha era. Hiram bago. 7-year-old kay grade 1. Oo, bago hira nga nababautismohan. Tapos an era anak na eskwela church school. Asya pa ang katudol didto hiton ha kuan. Highway nga namatay. Oo. Sugad ba hiton nga klase iton aton mga kinabuhi nga naagin mga challenges nga maulol nga ungod ba I do not know kung ano ta kaabaton, pero really kung aton ibubutang at mga kalugaringon hapagtapo da Ginoo magkadiano pa man siguro manggad sharing pahiton iba. Sharing pahiton iba madali la iyak nun kung ikaw nakaka-experience. Pero kung correct. Kung agad tulan na ako.
Asalatan ako. Thank you. Okay. Next. Brother Jason. Pastor Randy, ada na? Oo. Oo. Pastor? Asala ito anakon naliwat nga punto ito nga an pagka diri harumamay an pagka matinumanon han aton buhi nga Dios bayot aton mga pagsulay bayot aton mga magpait nga mga eksperyensya an pagka matinumanon han Ginoo aada gid pirmi. Diba? Asya ito nga aton mahibaruan an aton kinabuhi kada sayo han pagmata naton han kabuntagon bag-o nga kinabuhi. Kaya ano kay bag-o nga kinabuhi? Diba? Bag-o nga kinabuhi an tungod han panalangin, tungod han protection, tungod han pagkamatinumanon han aton buhi nga Dios. Asala ito an nagkuan ha aton nga nakapadasig ha aton pirmi. Ang labaw nga tanan iton iya pagkamatinumanon iya saad kay kita diri man la kita nagkikita din aton nini nga tuna nga aton mahimo nga ukyan. Anaton man ginkikita iton umarabot nga ginhadian ha Dios. Adiin han iya pagkamatinumanon, iya gid tutumanon, an iya promise nga iya kita dadon hiton baraan syudad nga iya ginandam han mga matadong. Masiding dida, he is not slack concerning his promises. So it mga saad ha Ginoo gintutuman gid niya. Antaw la an mapakyas it iya nga saad pero ang Ginoo diri nagpapakyas it iya nga saad, it iya dako nga saad na siring hiya, let not your heart be troubled. You believe in God, believe in me. Diba? In my Father's house are many mansions. If you were not so, I would not have told you I go to prepare a place for you. Na siring dida, I will come again. As it iya dako nga saad. And ano pa man nga mga pagsulay, ano pa manit nga mga kasakit, ano pa manit nga mga tribulations, mga magpait nga mga eksperyensya, wala ito kumingking hit aton dako nga kalipay. An aton maeksperiensyahan dito langit nga bayan nga iya ginandam haton kay hiya matinumanon man niya nga mga saad. So asya ito naton ginkikita looking forward itong dako nga reunion, our great reunion in heaven with our loved ones, which asya ini an pirmi ada naton hunahuna ngan aton kasing-kasing ang naghatag aton hindako nga paglaom. Amen. So asya ito nga kabugtuan. Thank you. Okay. So, May dako lang by Dodogang, and I do not know if magiging question ba ini. Kasi parang comparison an experience kanina ni nako nga gini-share kan Brother Miguel Banera family. Kaya may okay ra no nagpapadayon ni tira pagtuo na aktibo hira simbahan. While may dalawat naton bugto ba nga kababautismo pala in tawon liwat hira and nga mag-asawa and then nag-serve hirahan Ginoo as part-time cultures. You know, one time na kadto hirahan trabaho as cultures. An ira anak nga more than 1 year old pa lang edad. Itira kasi hinibalay haran hiton dagat. Waray kabantay nga at nga era bata nalunod tungod kay bata 1 year old linuwak ngadton dagat namatay. You know an era experience iba kay
in the long run hanira pagasaw nagbulag hira ngan nawara na ha pagtuo. Katapos a good thing is anira usa nga anak asyat giniinupod-upod yan na ni Sister Mina gidaha luro na nagsising-basing nga bata. So, parang nakakakuha kita ano nadanek na siring ano mensahe nga karuyag hatag hit Ginoo akon for example nga nakaka-witness ira experience adi nga usa nagpadayon han iya pagtuo nga naka-experience in matindi kay namatay ang anak na ligis adi naman nga usa na namatay ang anak kay na ano ini nalumos pero nakadto rin nagsiserbin Ginoo as cultures wala hira di dahat nga higayon han ira balay kay nagbabalay-balay man pero nagbulag dinangatan ba nagbulag ang mag-asawa ngan tugtog yan na nagkamay adaran kalugaringon na nira mga pamilya although asya itong anak nga usa ada sigit singba bata pa I mean ano ba't message nga karuyag talaga ipasantop hit Ginoo ngadto hiton mga membro hasingbahan nga nakakakita hit ira experience like me parang di ba adi nagpadayon ano sa waray. Ibig mo sabihin nagsisimba-simba ang bata, yala nga usa kay nagbulag ang ginikanan. Yan na nasimba ang bata yan na kay ginuupod-upod man hitira dada. Pero naman Bugto namatay. Bali suhagat nga namatay. Sinundanhin manghod. Ibig Nga mo manghod sabihin na namatay as ginikanan, ginpilin pa ang bata. Waray nag-angkon. Dire. Dere. Adat nanay. Kay nagkabulag na maharano. Nagbulag naman ang nanay ng tatay. Namatayan. Ito naman nga anak nga nagsising-basing ba dito. Iginbilin dida han iya bali apoy. Ngayon at nagmamang no Sister Mina nga adidhaluro. Awasan to ninyo. Asyat nagsising-basing ba itnya bata kay ginupod-upod man. Nakita nga nagit nga bata na hinunom dumakiton kay tiya smile pero pareho gud iya amay. Kaaktibohan to ni Brother Tutoy, ni Sister Juan, Sister Aning, mga aktibo tirat. Mabay ko nakatan susgalan or something. Correct. Katapos na sugad, mamatay na anak. Parang nagkakamay ng komparasyon. No. Yeah. Antes magbulag, namatyan anin. Nakahinga nga ni. Ang kamatayan anak, nakadto nagsiservisyo as colportors. So, Sir Yolo, ang kamatayon sa niranak, amo aton na siguro ano sa nira nga trouble, family trouble, hasta nagkabulag? I do not know if I can attribute to that, Pastor. Pero parang ganun eh. Kay gindi na kanan at dohira, anira family, parang may persecution. Nga kunwari kuno kamo pagkasabadista inin nga diri kunta na mamatay iyo anak kay lagi nagkalakat tira kay nagkukulkulto kunwari kuno kamo nga laong pagsabadista diri kunta na patay iyo anak kay iyo namamangnoan masugad ba hiton parang siguro nga naglid dahan era separation Anakon nga reflection sa nga sitwasyon, iba-iba ang reaction han mga challenges. So ini nga mga trials either make us or break us. Either magligon kita or maluya lugod. It depends on how we see things. On how we react to the circumstances in life. So ang nakaupay sa tunga usa kay aniya nga pagkita sa iya nga kinabuhi na aniyang experience na himulugod niya challenge para marigon sa pagtuan usan na himulugod na paluya sa iya if kung sa human lang nato nga observation so isugad sito na hanabo so sugad gyud sito na pero waray mga trials in life according to the Bible
na igtugot sa Ginoo na aton ma-experience niya beyond our capacity to survive, to overcome. So siguro wala lang mag-claim sila sa power sa Ginoo nga maka-overcome ato nga mga pain nga lagi nagian. But it's not yet hopeless because God knows the whole picture. God sees the whole picture. And in every point of one's life, there is always that opportunity to be saved. Kay ang Ginoo, all-knowing man siya, kabalo na siya sa mga dalan, mga challenges nga ato nagian sa bugos sa ato nga kinabuhi. So He puts in place every point in life, mga opportunity to be saved. Opportunity to know that God loves us, that there is still hope for us. So in every point in life, may adagon na siya opportunity para na kung diri magod kita maluwas, it's not God's fault. Waray gud kita ikat saway sa Ginoo. Kung diri kita gud la anwaray mag-take advantage sa opportunity nga ginahatag ka aton. Salit sa Revelation, every knee shall bow and confess, di ba, that Jesus is Lord. Kaya naman, ma-explain man sa Ginoo ang tanan nga mga questions of life there. Bisan pa ang mga adto sa gawa sa Holy City, di ba? At that time, mag-abot-abot, magpuro kirita, great reunion from Adam up to the last generation. Last nga bata nga natawo sa kalibutan, magpupuro kirita. And linuwas ato sa sulodhan na New Jerusalem while the lost adto dito sa gawas and New Jerusalem after na siya sa millennium. And then God will give an account to everyone. May ada nga panoramic view, may ada nga PowerPoint nga ihatag ang Ginoo in the sky, i-replay ang aton nga mga experiences sa aton nga kinabuhi. And then everyone has his own replay haniyang flashback haniyang life from the very beginning. And also as a whole, we will see the great controversy from the very beginning. From the very beginning of the creation of the worlds and pag-building ni Satanas or ni Lucifer until sa second coming. Ipakita iton siya as a panoramic view. And then ang tanan ng mga tao makita sila nga they were deceived na deceived sila sa nilang mga preachers kato na nauwat la sa mga preachers about sa ilang religion, ilang doctrine. And then ultimately people those who were lost, ultimately they will blame Satan. Di ba si Satan according sa great controversy, iya kwantanan nga mga wicked, iya rada para nga mo atake na sa New Jerusalem. But when they realized that it was Satan who is the cause of all troubles, then their hatred will be directed to Satan. Instead of attacking the city of God, they would attack Satan himself. But God would not allow people to attack Satan because it is His prerogative to punish Satan. So He will allow rain of fire to come on those people. Satan and his angels and the wicked people sunugon sila sa kalayo while the redeemed are inside the New Jerusalem. And then the last tears will fall and God will wipe every tear from our eyes, and God would renew everything. Will renew the earth with new vegetation, new animals and everything, and the earth will become a new earth. So that would be the end of everything and the beginning of a new life. So God can explain his judgments in every situation of life. We have just to trust, because everything will be explained when we get there. So hold on. Amen. That's very nice. Okay. Jason, go ahead. Mabati lang ko. Yes, okay. Okay, so
when we talk about the book of Lamentation, it belongs to Jeremiah, right? So if we Jeremiah's trace the historical background of this book, actually the author Jeremiah and his secretary Baruch, si Baruch. So his identity here, he was a gitawag siya og the crying prophet, right? The crying prophet, and then Jeremiah wala gyud siya wife, no? Nga may fiancé siya, pero ang Ginoo nasiring diha Jeremiah 16 verse 2, thou shalt not take thee a wife, neither shall thou have sons or daughters in this place. Nga man, in verse 4, because they shall die of grievous death, they shall not be lamented, neither shall be they buried, but they shall be as dung upon the face of the earth, and they shall be consumed by the sword and by the famine, and their carcasses shall be meat for the fowls of heaven and for the beasts of the earth. For thus saith the Lord, enter not into the house of mourning, neither go to lament nor bemoan them, for I have taken away my peace from these people, say the Lord, even loving kindness and mercies. Verse 6, but the great and the small shall die in this land. So, meaning to say, he was a crying prophet. Nga nung dili gusto ang Ginoo nga mag-asawa siya, may purpose. Because at the time of Jeremiah, damo nga mga kalamidad nga abot sa ila. Why? Because of the leaders, because of the kings, no? Kay nagtukod sila og high places. Kani mga high places basta Israelites na gani, nagtukod sila og mga high places, meaning may mga prophetess sila dito sa high places nga gakuan og mga fornication, no? I-offer dito mga dalaga, then maghimo sila dito makaulaw atubangan sa Dios. That's why ang sa panahon ni Jeremiah, damo nga mga kalamidad nga nag-abot sa iya, no? It because of kana galing sala sa mga tao nga diri nila na iiwasan, no? Pero ang natabo ka Jeremiah, there's a purpose, no? May purpose gid ang pangitabo. Like sa gihambal sa gisiring sa sa Lucas. Si Kristo may ada upod nga mga kawatan, no? Thief and robbers. Pero nasiring ang isa, Lord, remember me when you are in paradise. Ano siri Kristo? Today, ang issue dida, kama man lang, kaya wala man nabutang sang kama. Today, opdon ka ikaw ha paraiso. Meaning, ang tao nga ara ha cross upod ni Kristo, ginhatagan niya han assurance. Like for example, ang papa ni Ati Tintin, napatay hiya dida han pagbasa han baraan nga kasuratan. Ginhatagan liwat hiyahin assurance ang Ginoo. Nga while you are reading in the Bible, nakig-istorya ka sa Dios. Or ang Dios mismo nag-istorya ha imo, right? So, walay mga pagsulay nga maabot sa aton nga dili naton ma-overcome, no? Like sa 1 Corinthians chapter 10 verse 13, amo nang gi-emphasize ni Pastor Risos kanina. There hath no temptation taken you but such as is common to man. But God is faithful, who will not suffer you to be tempted above that ye are able, but will with the temptation also make a way to escape that they may able to bear it, no? May mga pagsulay nga kaya ra nato dalon, may mga pagsulay nga gitugot sa Ginoo para makahatag og leksyon. Okay. So nga sa panahon ni Jeremiah, na-exile man sila dito sa Babylon. Ang rason, gigamit sa Dios ang dili magtotoo para eleksyon sila, no? Within 70 years, hatagan sila sang leksyon realize nga dili day maayo o diri maupay ang pag-alagad ng mga idols, no? Mga idols
ila gina-practice dito sa Juda. So that's why nagamit ang Ginoo og dili magtotoo para maghatag sang leksyon. Why? Nga ang naghatag siya og leksyon because gusto sa Ginoo nga ma-realize sa iyang mga katawhan nga dili sila pagsunod, no? Wala sila gasunod sa Ginoo. That's why gagamit siya. And then why nga sa Jeremiah 29:11, for I know the plans have for you, says the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and future. Pero sa time ni Jeremiah, even though gusto na siya mag-asawa, wala gid siya ka padayon, no? Di ba na naman siya fiancé si Atalia? Atalia. Pero wala gid siya madayon ang iyahang pag-asawa kay sa iyang panahon manggod damo nga mga pagsulay nga maabot sa iyang kinabuhi. So that's why wala siya tuguti sa Ginoo sa Jeremiah 16 verse 2 nga dili ka magminyo nining lugar. Meaning kung nikalagyo siya sa ibang lugar, pwede guro siya maminyo, no? Pero tungod kay siya direct man gud siya, direct descendants sa mga Levites, the son of Eleazar, the chief of the Levites, ang iya papa si Hilkiah, the high priest of Anatoth, muna nga usap pod siya ka priest. Pero sa aton nga sa study namon sa Old Testament, gitawag pod siya sa usa ka major prophets, apat man sila kabuk major prophets. So in his ministry was a lifelong martyrdom, no? Sa bugos niyang kinabuhi ara gyud na ang mga pagsulay, ara ang mga destruction, calamity. So that's why ang purpose sa Ginoo ayan lang gyud pagminyo Jeremiah kay daghan mga pagsulay maabot sa imong kinabuhi, no? So sa mga ingana mga panghitabo, may mga Adventista nga mga napatay tungod ana nga rason, may nag-amok, naligis, or ano pa diya nga mga trahedya na lumos or naigo sa Yolanda. God has a purpose. Kay bangin bala, for example sa Yolanda, may mga tao bala ito nga tayo nga bangin inig human sa bagyo, mabackslide na noon. So that's why ang Ginoo naghatag sa pagtugot nga mawara ang ila kinabuhi. But there's a purpose, no? Para ma-leksyon pod ang family nga mag-alagad gyud maayo sa Ginoo. Okay? So damo nga salamat. Salamat, Brother Jason. So, siguro ato na nabatian ang atong mga reflection nga mag-upay, mga kabugtuan, as in itong purpose. Kundi tatagan kita higayon ng Ginoo. Yan ang mga panahon. So, kung waray na, before kita magtapos, karoon ko lang magbasahan sa Biblia, Jeremiah 17, versikulo 8. Pamanhin makabugtuan, makatugutahan, closing song. Last time din, Jeremiah 17, versikulo 8. Sitting and 8, kundi pagpapakaupayon ko ang tao nga nasarig hakon. Sugad hiyahin usa nga kahoy nga naturok kanligid hinsapa nga naabot ang iyan mga gamot nga tuhan tubig. Dili ini nahadlok kung naabot ang katsirak. Kay dayuday lapyo ang iyan mga dahon. Dili ini nababaraka kung waray uran. Nagpapadayon ini king pagbunga. Atong pagtapos mga kabugtuan, request natin ni Brother Jason pakita ni slide sa atong church hymnal para magkanta kita. Si Brother Jason, bisan andang slide dida para makita natin ang closing song. Ang iyon natin ni Sister Rebecca itong pag-closing prayer. Ako? Closing prayer.
Brother Jason, okay na? Kanta natin mga kabugtuan, Rescue the Perishing. Rescue the perishing, sing. Rescue the perishing, pray for the dying. Lives dim and pity from sin and the grave. Pray for the hearing one, lift Up the fallen. Jesus the mountain to sing. Rescue the perishing, there for the Jesus will save. Us like in the penitent child sleep, bled gently, if the rain rescue the perishing, care for the dying. Jesus is mercy. Jesus is mercy. Son will save. Jesus will see Human heart, down the dying man heart, washed by the tempter. Can restore. Taken by kindness, the bride once more. Rescue the perishing, care for the dying. Jesus is merciful. Jesus is merciful. Rescue the perishing. Should be mercy. And for thy labor the Lord will provide. That good and narrow way, patiently waiting. The pure one, their Savior as thine. Rescue the perishing, care
Sister Becca? Update yourself, Sister Becca. Mag-pray tayo, Lord tayo mga kapatid. At tayo ay mananalangin. Mahabagin po naming Diyos na nasa mga langit. Panginoon, lubos po ang aming pasasalamat na kayo po ang Diyos na nagmamay-ari sa bawat buhay ng bawat isa sa amin. Kayo po ang Diyos na nagmamay-ari ng buong sanlibutan. Kayo rin po, Panginoon, ang may kontrol ng lahat ng nangyayari sa sanlibutan ito. Maraming salamat na inangkin po ninyo kami na tinawagan at niligtas, Panginoon, dahil sa inyong dakilang pag-ibig. Patawarin niyo po kami sa mga oras na ito kung kami man, Panginoon, ay hindi karapat-dapat sa pagtawag sa inyong pangalan. Inyo po nawa kaming linisin at hugasan sa aming karumihan upang ang aming hain na ipapaabot sa inyo, Panginoon, ay maging katanggap-tanggap. Inyo pong linisin kami sa aming isip, salita at sa gawa. Patawarin niyo po kami sa lahat ng aming mga likong gawa na hindi naaayon sa inyong kalooban at hindi nakalulugod sa inyong pangalan. Una sa lahat, Panginoon, nagpapasalamat po kami na kami ay inyong ginigising sa umaga mula ng aming pagkatulog. At muli nyo kaming binibigyan ng panibagong pag-asa na sa buong maghapon kami muli ay makagagawa ng aming araw-araw na gawain. Salamat po, O Diyos, na binigyan nyo po kami ng magandang pangako. Na bagaman kami ay dumadating minsan sa aming buhay ang kabagabagan, ang takot, at ang mga katanungan na hindi namin kayang bigyan ng kasagutan. Subalit, Panginoon, itinuturo nyo kami palagi sa inyong mga magagandang pangako sa amin. At hindi nyo kami iniiwan, hindi nyo kami pinababayaan. Sa dinami-dami, Panginoon Diyos, ng tao na nilalang sanlibutang ito, ay maraming salamat. Purihin at dakila ang inyong pangalan na kami ay inyong tinawag sa liwanag. Inyo kami, Panginoon, binigyan ng pag-asa. Pag-asa na magtiwala ng lubos sa inyo. Pag-asa na kilalanin kayo ng lubusan. Parang sa ganun, Panginoon, ay makapagpatuloy kami sa paglakad sa inyo. At pag-asa, Panginoon Diyos, na inyong iniwan sa amin, na kami ay bibigyan nyo ng buhay at kami ay sasalubong sa inyo na buhay sa lapaap ng langit sa inyong pangalawang pagdating. Kung kaya't hiling namin, Panginoon, patuloy niyo po nawang kahabagan ang aba naming buhay, na kami ay mabuhay pa ng mahaba upang makita namin, Panginoon Diyos, ang pangakong iniwan niyo sa amin na makikita ng aming dalawang mata ang inyong pagbaba mula sa lapaap ng langit at sasalubong kaming masaya at buhay sa inyo. Panginoon, patuloy niyo po nawang pagpalain ang bawat isa na narito sa virtual worship na ito. Ang bawat isa na patuloy na nagsusumikap na mapakinggan ang inyong mga salita, kayo ang Diyos na magpala sa bawat isa sa amin. At patuloy nawa na maging kapakinabangan, maging kalakasan ng aming espiritual na paglakad ang mga araw at gabi na mga salita ninyong aming napapakinggan at napag-aaralan. Kung kaya't, Panginoon, dalangin namin na inyo po nawa itong patuloy na pagpalain, inyo pong pagtiisan at bigyan niyo po kami ng courage na makapagtiis at makatapos kami sa aming 100 prayers. At maging makita namin, Panginoon Diyos, ang bunga bilang kasagutan ninyo sa aming mga kahilingan. Lalo higit yung mga project na aming inaasahan na maganap at higit sa lahat, ang aming tanging dalangin na ibalik ninyo, Panginoon, nawa at ihinto nyo na, Panginoon Diyos, ang pandemic na ito at patuloy nyo kaming iligtas sa virus na lumalaganap. At higit sa lahat, Panginoon, bigyan nyo pa pumuli kami ng panibago pang pagkakataon na sana sa maging lesson sa amin ito at maging aral sa amin, hamon sa bawat isa, na hindi lamang
dadating ang pandemic, tsaka kami, Panginoon, mangangako sa inyo, kundi magpatuloy kami sa aming kasiglahan, magpatuloy kami sa pagtatapat sa paglakad sa inyo, at magpatuloy kami, Panginoon Diyos, sa buhay ng kakontentuhan na ibinigay niyo sa amin. Pagpalain niyo ang bawat sambahayan, bawat iglesia, lalo tigit ang iglesia ng distrito ni Pastor Randy sa Salcedo. Pagpalain niyo ang mga iglesyang ito, Panginoon. Kung may mga kapatid man, Panginoon Diyos, na nagpapatumpik-tumpik sa pananampalataya, maari po ba, Ama, na gisingin niyo sila at palalahanan niyo sila, bigyan niyo sila ng courage na magsaliksik ng inyong banal na salita at kanilang i-claim ang inyong mga pangako. Kung meron mga kapatid, Panginoon Diyos, na napapariwara sa pananampalataya, ay dinadalangin namin sila sa inyo. Itinataas namin, Panginoon Diyos, ang kanilang mga pangalan. Nilalapit namin sa inyo, Panginoon. Kayo lamang ang Diyos na makapangyarihan na makadadalaw sa kanilang mga puso at isipan upang sila ay manumbalik sa inyo. At huwag nawa dumating, Panginoon Diyos, na sila ay masaraduhan ng pintuan ng awa. Ama, dinadalangin din po namin sa inyo kung inyong ipahihintulot pa ang mga pinapanukalang crusade, na inyo nawang puspusin ang karunungan at kalakasang pangangatawan, espiritual at physical man. Si Pastor Randy na magpatuloy ang pagpalaganap sa gawain sa distrito ng Salcedo at Ginmaayuhan at ganoon din, Panginoon Diyos, ng Mercedes at Giwan at Anaparaan at Loro. Panginoon, marami po kaming mga kahilingan, subalit kayo lamang ang Diyos na magkakaloob ng lahat ng ito at wala po kaming magagawa. Ang tangi naming dalangin na patuloy nyo kaming ihanda sa lahat ng oras, na maging handa kami sa pagsalubong sa inyo at maging handa kami sa aming pagpapatuloy na pananampalatayang ito. Idinadalangin din po namin ang distrito ni Pastor Risos sa Calbayog. Tulungan niyo siya, Panginoon. Kayo ang nakakakita ng kanyang mga proyekto sa gawain sa Calbayog District. Tulungan niyo siya, bigyan niyo siya ng karunungan, kaalaman, pagpalain din po siya, bigyan siya ng kalakasang espiritual at pisikal upang, Panginoon Diyos, maging malaganap ang gawain sa kanyang distrito na hinahawakan. At idinadalangin namin sa inyo, Panginoon, ang insidenteng nangyari sa lugar nila. Kayo ang Diyos na nakakaalam. Kayo ang Diyos na may kapangyarihan na mag-comfort doon sa mga namatayan. Kayo ang Diyos na may mensahe na may kapangyarihan magpaabot ng mensaheng nais ninyo. Kayo ang Diyos na pag-asa namin na magbibigay ng tanging comfort na hindi magagawa ng sino pa mang tao na makasananang katulad namin. Panginoon, bigyan niyo rin po kami ng comfort sa bawat sambahayan namin na sinasakupan. Tulungan niyo kami na sana hindi ito maging hadlang, kundi maging blessing sa amin. Ang aming pinagsisikapan na virtual worship. Bagaman kami ay naglalayo sa isa't isa, naniniwala kami, O Diyos, na ang inyong pangako, sabi niyo, isa o dalawa, kung nasaan man kami ay naroon kayo sa kalagitnaan ng aming pagsamba. Maraming salamat, Panginoon, sa walang sawang pagtugon niyo sa aming dalangin. Nilalapit din po namin sa inyo ang may mga karamdaman. Tulungan niyo sila, nahipuin sila ng inyong makapangyarihang kamay at pahiran niyo sila ng inyong makapangyarihang langis. At kayo lamang ang Diyos na makagagamot sa kanilang mga karamdaman, higit ng mga kakayahan ng mga doktor. Dahil kayo ang doktor ng lahat ng mga doktor. Panginoon, maraming salamat. Si Kuya Ben na meron din siyang nararamdaman, tulungan niyo siya na hipuin siya ng inyong makapangyarihang kamay. At sana pagalingin niyo rin siya at huwag ipahintulot na hadlangan ng kaaway, Panginoon, upang patuloy pa siyang magamit kung anong inyong panawagan sa kanya. Pagpalain niyo rin, Panginoon Diyos, ang mga kahilingan ng aming mga puso. Hindi man namin masabi ang lahat, kayo ang nakakaalam ng aming mga kahilingan. Pagpalain niyo rin ang iglesia o ang eskwelahan na sinasakupan ng Adventist School, lalo tigit ang SIPAC College. Tulungan niyo sila, Panginoon. Ang mga estudyante na naroon, i-comfort niyo sila. Alam niyo ang kanilang mga pangangailangan. Alam niyo, Panginoon Diyos, ang kanilang kalagayan.
Kaya idinadalangin din po namin sila. At ang mga schools ng bawat distrito ng Samar ay idinadalangin namin sa inyo. Ano man ang inyong kalooban, Panginoon, tulungan nyo ang mga teachers na magkaroon sila ng pag-asa. At ang mga batang ito na nagnanasa na makalapit sa inyo at makapakinig ng inyong mga salita at maitanim sa kanila ang mga butil ng katotohanan. Ipahayag niyo, Panginoon Diyos, ng inyong kalooban ang mangyari, hindi ang amin. Tulungan niyo, Panginoon, ang bawat isa sa amin na maging matatag sa pagtawag ng inyong dakilang pangalan at pananampalataya na aming tinanggap. Ang lahat po ng ito ay amin po itong hinihiling, pinapasalamatan tinanggap, hindi po sa aming karapatan, kundi sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. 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 Thank you so much. Amen. Salamat, Thank salamat, you. Pastor Risos.